Master John, 1661 hanggang 1680. Stacy, huwag kang mag-alala. Nagayos na ako para sa Angel's Fruit. Malamang makakakuha ako ng isa sa lalong madaling panahon. Nakangiting sabi ni John. Noong kasama siya sa Dragon Corps, tinulungan na siya ni Alfred na magayos para sa isang tao na tumingin sa kanya. Sa kakayahan ng Dragon Core pati na rin ang kanyang posisyon sa Platinum Dragon Guard, nangako na si Alfred sa kanya na makakakuha siya ng Angel's Fruit sa loob ng isa o dalawang buwan. Hindi siya nag-aalala. O talaga. Nakakamangha. Lalong gama ng loob ni Stacy. Yan. Pagkarinig nun, para siyang tinamaan ng kidlat. Akala niya ay maliligtas siya dahil sa bunga ng anghel. Gayunpaman, nakahanap na si John ng ibang paraan para makakuha ng isa. Kung walang sorpresa, siguradong mapilayan ni John ang kanyang lakas pagkatapos nito. Hindi siya papakawalan ni John ng madali. Sa pag-iisip na iyon, ang pira-pirasong pag-asa na kanina niya ay nawala ng ganoon na lamang. John, teka. As long as you are willing to let me off this time, I'm willing to give that angel's fruit to you. Nagmamadaling sabi ni Charlie nang muling itinaas ni John ang kanyang kamay. Hindi na ilangan. Malapit ko nang makuha ang angel's fruit na iyon. Hindi namin kailangan ng galing sa pamilya mo. Mumisi si John. Sinimulan niyang ipagpatuloy ang kanyang pag-atake ng walang pag-aalinlangan. Hindi. Walang sigurado sa mundo. Paano kung may mangyari sa angel's fruit mo? Nakikiusap ako sayo. Basta bitawan mo ako, kukunin ko kaagad ang pamilya ko na bigyan ka ng prutas na iyan, pakiusap ni Charlie na parang guguho na ang puso niya. Yan. Biglang natahimik si John dahil doon. Alam niyang medyo tama si Charlie. Kung gusto niyang makuha ang Angel's Fruit mula sa Dragon Core, kailangan niyang maghintay ng isang buwan o dalawa, at kailangan niyang makakuha ng mas maraming kontribusyon para makuha ito. Ito ay isang maliit na problema. John, ako ang may kasalanan this time. Handa akong humingi ng tawad para sa bunga ng anghel. Mangyaring magpakita sa akin ng kaunting awa sa isang pagkakataon. Sinisiguro ko sa iyo, babaguhin ko ang aking mga paraan. I'll never go against you again. Agad na nagsusumamo si Charlie nang makita niyang parang umindayog si John. Oo, oo ikaw mismo ang nagsabi nito. Alang-alang sa bunga ng anghel, ililibre kita sa ngayon. Gayon Gayunpaman, kung gagawa ka ulit ng ganito, hindi ka magiging maswerte. Mabilis na nagdesisyon si John matapos itong mapag-isipan. Kahit na parang extortion ang pakikitungo niya kay Charlie, si Charlie naman ang nag-alok nito sa kanya. Hindi niya ito kinuha sa pamamagitan ng puwersa. Walang masyadong mali doon. Pagkatapos noon, umatras siya at binitawan si Charlie. Oo, oo, oo si Charlie ay mukhang nakaahon sa gulo. Gayon Gayunpaman, hindi siya nang ahas na ipagpaliban ito dahil mabilis niyang inaalam sa kanyang pamilya na ipadala nila ang prutas ng anghel. Makalipas ang halos kalahating oras, maririnig ang mga sasakyan ng huminto sa labas ang ilang mamahaling sasakyan. Pagkatapos noon ay bumukas ang mga pinto. Isang nasa katanghali ang gulang na lalaki, mga limampung taong gulang, ang pumasok sa loob kasama ang ilang kahangahangang mga gwardya. Sa time ay ang ama ni Charlie na si Linus Martel. 1662. Pagkatapos nito, isang mahabang paghinto ang nangyari. Nang may hain na ang mga ulam ay nagsimula na silang kumain. Habang pinagmamasdan ni Colby ang dalawang nakaupo sa tabi niya, may kakaibang liwanag na kumislap sa kanyang mga mata. Iniisip ko na baka kailanganin natin ang tulong ni Mr. Demere sa paghuli sa nag ng sunog. Ang kanyang biglaang sinabi ay nagulat sa lahat. Kuminto sa pagkain si Jack at nagtanong na nakakunot ang noo, anong ibig mong sabihin? Paliwanag ni Colby, nakaranas ng ilang isyo sa pamilya ang staff na nasuhulan. Bagaman ang bagay ay ipinalam lamang sa loob ng Instituto ng Pananaliksik, nalaman iyon ng salarin at sinamantala ang kanyang kahinaan. Hindi sinasabi na ang tao ay nag-imbestiga sa background ng lahat sa Instituto ng Pananaliksik. Mas naging seryoso ang tono ng boses niya. Tiyak na ginawa niya ang kanyang araling bahay bago pumili ng partikular na empleyado. Ito ang unang pagkakataon na narinig ni Roxa ng haka, haka na ito at naging sanhi ito ng pagtibok ng kanyang puso. Nangyari ang sunog isang araw matapos may hatid ang mga halamang gamot sa imbakan. Kung ang tao ay nagsagawa ng masusing pagsisiyasat sa lahat ng mga tauhan, kung gayon. Gaano siya kalakas na kilalanin si Jason sa loob ng maikling panahon? Bahagyang natulala si Roxanne ng maalala ang mga hinala niya kanina. Natutuwa, nagtanong pa si Jack, So, Dr. Galloway, ano ang sinasabi mo? Ang utak ay hindi ordinaryong tao para makamit ang lahat ng ito. Duda ako na mahahanap namin siya gamit ang mga mapagkukunang magagamit sa Instituto ng Pananaliksik. Kaya, malamang na kailangan namin ng tulong mula sa iyo, Mr. Demeres. Desidido ang tono ni Colby. Doon, makahulugang tinitigan siya ni Jack. Nang naisip ni Colby na gumagana ang kanyang panlilinlang, nagtanong si Jack ng hindi inaasahang tanong. May posibilidad ba na ang sunog ay nagsimula ng isang taong nagtatrabaho sa Research Institute? Iyon ang dahilan kung bakit ito ay ginawa ng napakabise. Hindi mahahalata ang ekspresyon ni Colby dahil doon. Sa paghusga sa kanyang mga salita, talaga bang hindi niya alam ang katotohanan? Imposible iyan, sabi ni Roxanne. Ang titig na binaril niya kay Jack ay isa sa lubos na pagtitiwala. Walang sino man sa institute ang gagawa ng ganoong krimen para sakta ng iba ng hindi nakikinabang sa sarili maliban kung ang isa ay desperado. Napaiwas ng tingin si Jack kay Colby. I was just taking a wild guess, Ms. Jarvis. Kalimutan mo na ang sinabi ko dahil sigurado ka na dyan. Tutulong ako para mag-imbestiga pa. Ngumisi si Roxan. Salamat, Mr. Demeres. Napakamot ng ulo si Jack bilang tugon. Ang mga maikling minutong pag-uusap na iyon ay pinagpawisan ng malamig si Colby, iniisip na maaaring nalantad siya. Buti na lang at nailigtas siya ng kampana. Kung hindi dahil kay Roxanne, binaril niya ang sarili sa paa. Habang naaalala niya ang mga salita ni Jack, si Colby ay nalulula sa magkasalungat na emosyon. Baka may napansin si Jack. Sinusubukan ba niya akong subukan? Pinilit niyang manatiling kalmado at hintayin ang susunod na kabanata na maglalahad. Gayunpaman, hindi na binanggit ni Jack ang sunog, samantalang ang nababagabag na si Roxanne ay hindi nagpasimula ng anumang pag-uusap sa natitirang tanghal iyan. Sa huli, umalis ang tatlo sa restaurant na may iba't ibang iniisip. Ipinagpalagay ni Roxanne na aalis si Jack pagkatapos kumain. Sa kabaligtaran, nanatili siya sa Instituto ng Pananaliksik hanggang gabi. Sa buong hapon, nakipag-usap sila tungkol sa paggamit ng mga halamang gamot. Sa kabutihang palad, nakarating sila sa isang kasiya siyang sagot bago huminto sa trabaho. Sabay silang tatlo na umalis sa Research Institute. Nang magpaalam si Roxanne sa dalawang lalaki, pumunta sa kanyang sasakyan. Habang sinusubukan niyang paandarin ang sasakyan, napagtanto niyang hindi bumukas ang makina. 1663. Kalimutan mo na iyon. Paano natin magagawa iyon? Charlie, huwag kang mag-alala, sisiguraduhin kong mapilayan ang lalaking ito bilang paghihiganti sa iyo. Naaaliw si Linus. Hindi niya alam kung gaano kalakas si John at hindi niya alam kung paano nagawang sakta ni John sina Charlie, Anderson, at Bill. Gayunpaman, para sa kaligtasan, dinala niya ang ilang eksperto sa Emperor State at humigit kumulang sampung hindi kapanipani walang malalakas na gwardya mula sa pamilya. Sa napakalakas na roster, magiging madali ang pakikitungo kay John at sa mga scammels. Hanggat kaya niyang tanggalin si John at pabagsakin ang unang linya ng mga direktang kaapo-apuhan, hindi lang siya makakaganti para kay Charlie kundi matupad din ang mga utos ng Southern Boss. Ito ay perpekto. Tatay, Huwag. Narito si Miss Thompson at isang eksperto mula sa Thompson. We should go, nagmamadaling sabi ni Charlie. Itinuro niya si Rowan at John sa likod ni John na may takot sa puso. Nabigo ni John ang kanyang mga plano at nabali ang kanyang mga binti. Masyado ng malalim ang awa yan sa pagitan nila para malutas. Wala siyang ibang hinanggad kundi ang point kaagad ni Linus si John at tulungan siya sa kanyang paghihiganti. Gayunpaman, sa lakas ni John, napilitan siyang tiisin ito pansamantala at mag-isip ng ibang plano mamaya. Ano? Nagulat si Linus nang marinig iyon. Pagkatapos noon ay mabilis niyang nakita si na Rowan at John nang sundan niya ang daliri ni Charlie. Dahil hindi pa ganoon kadalas lumabas si Rowan sa publiko, hindi niya nakilala si Rowan. Gayunpaman, iba si John. Si John ay isang sikat na eksperto mula sa mga Thompson. Ilang beses na niyang nakita si John noon at alam niyang nasa semi-almighty state si John. Hindi siya dapat maliitin. Si John ay hindi isang taong masusundan niya. Saktong nakaramdam ng pagkagulat si Linus, agad na sumugod si Rowan para tumabi kay John kasama si John nang makita niyang masama ang sitwasyon para pigilan ng mga martel na palibutan si John. Linus, ang mga martel ay nakikialam sa mga panloob na usapin ng mga skamal at sinusubukang abusuhin ang iyong kapangyarihan laban sa isang tao mula sa nakababatang henerasyon. Hindi ba't lumalampas iyon sa linya? Malamig na sabi ni John na may malungkot na mukha. Yung Hindi nikaimik si Linus. Hindi niya alam kung ano ang isasagot kay John. Kung tutusin, totoo ang sinabi ni John. Hindi niya maitatanggi iyon. Gayunpaman, nabali ni John ang magkabilang binti ni Linus at nabigulin sila sa gawain ng Southern Boss. Kung sumuko siya ng ganun-ganun lang, walang paraan na matutuwa siya rito. Mr. Thompson, alam ko na ang mga scammels ay kamag-anak mo. Gayunpaman, ito ay isang personal na hinain sa pagitan namin ni John, wala itong kinalaman sa iyo. Sa huli, napilayan ni John ang mga binti ng aking anak. Masyado siyang malayo. Kailangan niya tayong bigyan ng tamang paliwanag. Seryosong boses na sabi ni Linus. Mula pa noong sales drive ng St. Ian Group, marami sa mga sinaunang martial arts na pamilya ang nagkamali na naniniwala na ang mga scammels ay may kaugnayan sa kanila. Ang martels ay walang pagbubukod. Nahulaan niya na ang hitsura ni Rowan at John doon ay dahil sa scammels. Malayo lang ang kaugnayan ni John sa mga scammels ayon sa pamilya. At the most, kalahati lang ang kamag-anak niya sa kanila. Wala siyang kinalaman sa mga Thompson. Si John ang pinupuntirya niya sa sandaling iyon at hindi ang unang linya ng mga inapo ng scam Hanggat nagpapakita siya ng matatag na saloobin, malamang na hindi susubukan ni Narroan at John na tulungan si John, salamat sa Southern Boss sa likod ng mga martels. 1664 Gusto mo ng paliwanag ni Mr. Walker? Sino ka sa tingin mo? Imposible yan. Walang pigil na sabi ni John. Mr. Thompson, ano ang ibig mong sabihin dito? Talaga bang gagawa ka ng kalaban sa Southern Boss at sa mga Martel dahil sa isang taong hindi na sa mga Thompson? Matigas na sabi ni Linus, hindi maintindihan kung bakit sinusubukan ni John na magsalita para kay John. Sinong nagsabi sa ang walang kaugnayan sa atin si Mr. Walker? Hayaan mong sabihin ko sa iyo, si Mr. Walker ay isang mahalagang bisita ng mga Thompson. Malaki ang utang na loob namin sa kanya. Kung sinusubukan mong gamitin ang iyong mga tauhan laban sa kanya, kailangan mo munang makalusot sa akin. Malamig na sabi ni John na may matigas na tono. Bago iyon, hindi niya tinulungan si John laban kay Charlie at sa iba pa dahil nag-aalala siya sa amo ng Southern. Sa kabilang banda, pumayag na rin siyang umalis si Charlie at ang kanyang mga tauhan. Si John ang umatake. Dahil iyon ang nangyari, hindi niya nagawang tulungan si John. Gayunpaman, sinusubukan ni Linus na gamitin ang kanyang mga eksperto at mga bantay laban kay John sa pagkakataong ito. Ito ay isang ganap na naiibang sitwasyon. Sa dami ng utang ng mga Thompson kay John, hindi siya maaaring tumayo at manood. Ano? Nagulat si Lina sa narinig. Hindi siya makapaniwala sa narinig niya. Palagi niyang iniisip na ang unang linya ng mga direktang inapo ng Scammells ay nauugnay sa mga Thompson. Hindi niya inaasahan na ang talagang may kaugnayan sa Thompson ay si John. Si John ay isang hamak na tao na walang anumang background. Gayunpaman, nagawa niyang ipautang sa kanya ang mga Thompson. Isa pa siyang treasured guest nila. Hindi ba yun hindi kapanipaniwala? Halatang gulat na gulat siya. Hindi nakapagtataka. Baka sa mukha ni Charlie ang realization. Naguguluhan na siya kung bakit nasa tabi ni John si Rowan. Sa wakas ay naunawaan niya na ang relasyon ni John sa mga Thompson ay malayong mas malapit kaysa sa mga scammels. Higit pa rito, ang katotohanan na ang scammels ay maaaring itali sa mga Thompson ay maaaring lahat ay dahil kay John. Sa isipin iyon, bigla niyang napagtanto na masyado niyang minamaliit si John noon pa. Linus, walang galang ang mga martel, inaabuso mo lang ang kapangyarihan mo. Bibigyan kita ng huling pagkakataon. Umalis sa lugar na ito kasama ang iyong pamilya ngayon din. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa hindi pagpapakita ng anumang awa. Malamig na sabi ni John, binigyan ng ultimatum si Linus. Yan! Madilim ang mukha ni Linus. Kahit na may kasama siyang ilang eksperto sa Emperor State, ang pinakamalakas sa kanila ay nasa Advanced Emperor State lamang. Sila ay malayo sa sapat upang makitungo kay John na nasa semi-almighty state. Sa pagprotekta ni John kay John, si John lang ay sapat na para harapin silang lahat. Wala siyang anumang kalamangan. Anong tinitingin mo? Bilasan mo at umalis ka na. Malamig na sigaw ni John bago niya pinakawala ng isang alo ng nakakakot na enerhiya kay Linus. Namutla si Linus dahil doon. Napatras siya ng ilang hakbang bago siya huminto. 1665 Mr. Thompson, tatandaan namin ito. Kera na, Sabi ni Linus sa nakapikit ng ngipin. Kahit na siya ay nag-aatubili, ang lakas ni John ay malinaw pa rin para makita ng lahat. Pinilit niyang lunokin ang pride niya kahit sobrang hindi siya nasisiyahan dito. Pagkatapos nito, sinanyasan niya ang mga tauhan niya na nakapaligid kay John na umatras. Pagkatapos noon, tinulungan nilang tumayo si Charlie at ang iba pa bago sila naghanda na umalis. Isa ka lang collateral descendant ng Thompson, how dare you go against us Spears? Biglang isang malamig na tawa ang narinig. Isang itim at magarang sasakyan ang huminto sa labas. Pagkatapos noon, bumukas ang pinto at lumabas si Rodney na may malamig na tingin sa mukha. Sa likod niya ay may dalawang lalaking nasa katanghaliang gulang. Ang dalawang lalaki ay mukhang mga limampung taong gulang. Mayroon silang malamig na tingin sa kanilang mga mukha at mayroon silang hindi kapani-paniwalang walang kahangahanga at mapanganib na aura sa kanilang paligid. Halatang hindi sila ordinaryong martial artist. Anak ng Southern Boss, Rodney dalawa rin sa anim na tagapangalaga. Malaki ang pagbabago sa ekspresyon ni John nang sumulpot si Rodney kasama ang dalawang lalaki. Ang Southern Boss at ang mga Thompson ay hindi kailanman nagkaroon ng magandang relasyon. Bilang eksperto ng mga Thompson, alam niya ang tungkol sa Southern Boss at ang sitwasyon ng Spears. Si Rodney ay anak ng Southern Boss at isa rin sa mga pinakatanyag na pigil sa nakababatang henerasyon ng Southern Region. Pangalawa lang kay Yuri ang pangalan at kakayahan niya. Natural na makilala niya si Rodney. Para naman sa dalawang lalaki sa likod ni Rodney, sila ang ikalima at ikaanim na tagapangalaga ng anim na tagapangalaga na nagsilbi sa ilalim ng Southern Boss. Higit pa rito, ang Southern Boss ay isa sa mga pinuno ng underworld. Sa kanyang pangalan at kahusayan sa underworld, nakuha niya ang ilang mga eksperto sa ilalim niya. Ang anim na tagapag-alaga ay nasa tuktok ng lahat ng mga dalubhasa na maingat niyang tinipon. Bawat isa sa kanila ay nasa Semi-Almighty State. Ang unang tatlo ay kabilang sa mga nangungunang eksperto ng makapangyarihang estado. Kitang-kita kung gaano kalakas ang Six Guardians. Ang anak ng Southern Boss. Nagulat si John sa narinig. Hindi pa niya nakita si Rodney. Matapos ibunyag ni John kung sino iyon, sa wakas ay naunawaan niya na ang binata na may napakatalim at nakakatakot na aura sa paligid niya ay anak ng Southern Boss. Tungkol naman sa mga tagapag-alaga sa likod ni Rodney, hindi pa niya narinig ang tungkol sa kanila. Gayunpaman, ang hindi kapanipaniwalang kahangahangang aura sa kanilang paligid ay nagpahalata na malamang na sila ang mga nangungunang eksperto sa ilalim ng Southern Boss. Kalokohan! Bakit nandito si Rodney? magiging problema ito. Nagbago rin ng ekspresyon ni Patrick at Damian. Akala nila ay naayos na ang usapin. Gayunpaman, hindi inaasahan ng dalawa na biglang darating si Rodney kasama ang kanyang mga tauhan. Ito ay lubos na lumampas sa kanilang mga inaasahan. Hindi lang iyon, nalaman nila mula kay Charlie na si Charlie ay nasa ilalim ng utos ng Southern Boss. Biglang sumulpot si Rodney at may kasama rin siyang dalawang guardian. Talagang hindi ito magandang balita para sa Scammels at John. Bigla, nahirapan silang icompose ang sarili nila. Ito ay kahangahanga. Taliwas kina Patrick at Damian, ang pangalawang linya ng Scammels at Linus ay tuwang-tuwa. Si Rick at ang kanyang mga kamag-anak ay lalo na. Nawala na sila ng pag-asa matapos mabigo sa kanilang kudetang ngayon lang. paman, biglang bumaliktad ang mga bagay. Si Rodney ay nagpakita kasama ang kanyang mga tauhan. Nagdulot ito sa kanila ng panibagong pakiramdam ng pag-asa. 1666. Young Master Spears, bakit ka nandito? Masayang-masaya ang mukha ni Lina sa hitsura ni Rodney at nagmamadali siyang lumapit. Nabalitaan ko lang na nabigo ang plano ni Charlie, kaya pumunta ako rito para tingnan ang sitwasyon, malamig na sabi ni Rodney. Sinubukan ng Spears na tulungan ang pangalawang linya ng mga inapo ng Scammels dahil sila ay pagkatapos ng Sint Ion Group at ang kanilang Energy Nurturing Pills. Dahil napakahalaga ng Energy Nurturing Pills, inayos na niya nabantayan ng kanyang mga tauhan si Charlie. Kaya naman, nabalitaan niya kaagad na nabigo ang plano ni Charlie na tulungan si Rick. Kaya, dinala niya ang kanyang mga tauhan at nagmadaling pumunta kaagad. Young Master Spears, Nabigo akong gawin ang mga bagay ng ayos, patawarin mo sana ako, natatakot na sabi ni Charlie. Ayos lang. Sa labanan ng Thompsons, normal lang na magkagulo ang mga bagay. Hindi kita masisisi dito. Kinawayan ito ni Rodney. Alam niyang ginawa na ni Charlie ang lahat kaya hindi niya binalak na sisihin si Charlie. Salamat sa iyong kabutihang loob, Young Master Spears. Tila isang mabigat na ni ang inalis ni Charlie sa kanyang mga balikat. Oo. Oh, young Master Spears, binali nila ang mga binti ni Charlie. Kailangan mong makuha ang hustisya para sa amin. Nagmamadaling reklamo ni Linus. Oo, oh, oo oh, huwag kang mag-alala. Hindi ko hahayaang mawala ng saysay ang paghihirap ni Charlie. Hindi na lang ako maghihiganti sa kanya sa pagkakataong ito, kundi aalisin ko na rin ang unang linya ng mga inapo ng scam mails. Sisiguraduhin kong makukuha ko ang Sint Group. Bale na talo tayo sa sandaling ito, ang mananalo sa dulo ang tunay na panalo. Sabi ni Rodney sa malamig na boses. Siya ay may isang hindi kapanipani walang mayabang at may kumpiyansa na sa na parang nanalo na siya. Ang mga nangyayari ay tila ganoon din. Bagamat nabigo ang plano ni Charlie, wala pa rin natapos. Dinala na ni Rodney ang dalawa sa mga guardians. Sa kanilang napakalawak na mga kasanayan, magiging madaling ibagsak ang sitwasyon. Hindi siya nag-aalala. Rodney, tama ba? Tiyak na marunong kang magsalita. Naglakad pa si John na may madilim na tingin sa mukha. Sino ka? Sabi ni Rodney na may malamig na tingin. Ngayon lang siya nakarating dito at hindi niya alam ang eksaktong detalye ng nangyari ni hindi niya alam kung sino si John. Young Master Spears, ito ang boyfriend ni Stacy, si John. Siya ang nagbali ng mga bintiko, paglalahad ni Charlie kung sino ang kinasusuklamen ni John. So siya si John. Baka sa mukha ni Rodney ang realisasyon. Alam niya kung paano hiniling ni Charlie sa kanyang ama na ipadala ang Black Gorilla para patayin si John. Kahit na hindi pa niya nakikilala si John, siguradong narinig na niya ang tungkol kay John, kaya hindi lubos na estranghero si John sa kanya. Brad, bibigyan kita at ang unang linya ng scam mails ng huling pagkakataon. Hanggat lampoy mo ang sarili mong martial arts at ibigay ang Ayon Group, iisipin kung palayain ka. Kung hindi, ikaw ang magdurusa sa mga kahihinatnan. Pag sabi ni Rodney habang nasa likod ang mga kamay, pakiramdam na walang halaga si John. Sa iyo lang. Anong biro? Frustration na sabi ni John. Marami na siyang nakilalang mayayabang na saiyan mula sa malalaking pamilya noon, ngunit ito ang unang beses niyang nakilala ang isang mayabang na gaya ni Rodney. Rodney, bibigyan din kita ng pagkakataon. Basta aalis ka kasama ng mga tauhan mo ngayon, opto ako na parang walang nangyari. Kung hindi, wala nang babalikan dito. Malamig na sabi ni John na may matigas na tono. 1667 Ang mga salitang iyon ay umalangaungaw na parang bomba na ikinagulat ng lahat ng naroon. Lahat sila ay hindi makapaniwalang tumingin kay John, hindi naiintindihan kung saan nakuha ni John ang lakas ng loob na kumilos ng ganito sa harap ni Rodney. Hindi ba suicide lang yon? Magaling! Dahil gusto mong mamatay, pagbibigyan kita ng hiling mo. Sixth Guardian, pilayin ang brat na ito at baliin ang kanyang mga binti. Malalaman niya ang kahihinat na ng pagkontra sa akin. Galit na galit si Rodney na agad niyang binigyan ng utos ang lalaking nasa likod niya. Oo, sagot ng Sixth Guardian. Pagkatapos nito, bumaril siya ng pasulong ng may malakas na puwersa, mabilis na sinugod si John. Peak Emperor State hindi, siya ay nasa semi-almighty state. Naramdaman ng napakalaking totoong enerhiya mula sa Sixth Guardian, lubos na nabigla si John. Kahit na alam na niya na ang Fifth at Sixth Guardians ay mukhang hindi kapanipaniwalang malakas, hindi niya inaasahan na minamaliit pa rin niya ang kanilang mga kakayahan. Talagang mas malakas sila kaysa sa inaasahan niya. Hindi sila mga taong makakalaban niya, Pagkatapos noon, pinag-isipan niya kung kailangan niyang kunin ang kanyang potential energy forces. Bigla na lang sumugod si John para tumayo sa harapan niya. Pagkatapos nito, nang may makapangyariang puwersa, hinampas niya ang pag-atake ng Sixth Guardian. Bang! Matapos ang matinding sagupaan ay bahagyang umindayog ang katawan ni John. Sa halip, kinailangan ng Sixth Guardian na umatras ng dalawang hakbang pagkatapos noon bago siya nagpakatatag. Ito ay malinaw na si John ay bahagyang mas malakas kaysa sa Sixth Guardian at nagkaroon ng kalamangan. Matandang umutot, ano ang kahulugan nito? Kakalabanin mo ba ang Southern Boss? Galit na galit ang Sixth Guardian. Alam niyang mas mahina siya kaysa kay John. Sa harap ni John si John, wala siyang magagawa kay John. Kaya, tumigil siya sa pag-atake sandali. Paano kung ako? Si Mr. Walker ay isang treasured guest ng Thompson, sino mang gustong manakit sa kanya ay kailangang makalusot sa akin. Malamig na sabi ni John. How dare you act like this sa harap ko? John, binabalaan kita. Wala itong kinalaman sa Thompson's. Kung alam mo kung ano ang mabuti para sa iyo, pagkatapos ay tumabi. Kung hindi, hindi ako magpipigil. Sabi ni Rodney. Malamig ang mga Thompson ay nasa taiman ng lahat ng mga sinaunang martial arts na pamilya sa Southern Region. Sila ay mas malakas at mas malakas kaysa sa Shears. Kung kaya niya, ayaw niya ng anumang salungatan sa kanila. Gayon pa kung hindi tumigil si John, kung gayon hindi siya masisisi sa nangyari. Yan. Si John ay may hindi sigurado at madilim na tingin sa kanyang mukha. Kahit malakas siya, kaharap niya ang anak ng Southern Boss na si Rodney. Mayroong kahit dalawang hindi kapanipani walang malakas na tagapangalaga doon. Hindi niya kayang harapin ang mga ito ng mag-isa. Sa harap ni Rodney, hindi siya naglakas loob na baliwalain ang babala. Gayunpaman, labis na nakatulong si John sa mga Thompson. Walang paraan na panoorin niya ang pag-atake ni Rodney kay John. Bigla siyang napadpad sa isang mahirap na lugar. Hindi niya alam ang gagawin. 1668 Imposible hindi kayo papayagang saktan si John. Sa pagkakataong iyon, naglakad si Rowan. May hindi ka panipani walang matigas na tono sa kanyang boses. Bata, sino ka? Namangha si Rodney nang maktanya si Rowan sa kanyang nakamamanghang hitsura. Marami na siyang nakilalang mga top beauties noon, ngunit ito ang unang beses niyang nakilala ang isang dalisay at ganap na kagandahan tulad ni Rowan. Sa sandaling nakita niya siya, nakaramdam siya ng hindi kapanipani walang pagkabihag. Young Master Spears, siya si Rowan Thompson. Ipinaliwanag ni Charlie kung sino si Rowan. Ano? So siya si Rowan Thompson. Nagulat si Rodney. Tinitigan niya ang nakamamanghang tingin ni Rowan ng hindi kumukurap. Kahit na hindi pa niya nakita si Rowan, narinig niyang walang kapantay ang mga tingin ni Rowan. Siya ay isang bihirang kagandahan sa Southern Region. Parang nabuhay ang kagandahan niya sa mga chismis. Hindi lang iyon, habang iniisip niya ang kagandahan ni Rowan, mabilis niyang nakita sina Stacy at Snow na hindi kalayuan sa likuran ni Rowan. Ang ganda naman. Paano magkakaroon ng napakaraming kagandahan sa loob ng sambahayan ng Skamal? Laking gulat ni Rodney. Akala niya ay bihira na ang kagandahan ni Rowan na malamang ay walang kapantay. Gayon pa si Stacy at Snow ay kasing ganda ni Rowan. Hindi sila nagpatalo kay Rowan sa anumang paraan. Si Stacy, sa partikular, ay mukhang isang walang kamatayang diwata. Ang kanyang malamig at marangal na kilos ay mas lalo siyang naging kaakit-akit kaysa kay Rowan. Halatang gulat na gulat siya. Gayon pa man, anak pa rin siya ng Southern Boss. Marami siyang naranasan sa kanyang buhay. Matapos huminto ng ilang saglit ay mabilis siyang nakabawi sa kanyang pagkabulat. Rowan, pag-isipan mong mabuti. Ito ay isang personal na bagay sa pagitan namin ni John. Wala itong kinalaman sa Thompsons. Mikikialam ka ba talaga? Malamig na sabi ni Rodney. Si Rowan ay isang direktang inapo ng mga Thompson. Mas mahalaga siya kaysa kay John. Kung kumilos siya ng walang dahilan at inatake si Rowan o saktan siya, hindi siya papakawala ng mga Thompson. Kaya, sinadya niyang gumawa ng bitag para kay Rowan. Hanggat pinilit ni Rowan na pumagit na sa usapin nila ni John, kailangang lunukin ito ng mga Thompson kahit na. Aksidente, nasaktan siya. Oo, tama iyan. Kung maglakas loob kang saktan si John, hindi ka bibitawan ng mga Thompson. Mariin sabi ni Rowan. Siya ay may malinis at inosenteng intensyon, ngunit hindi sinasadyang nahulog siya sa bitag ni Rodney. Miss! Hindi napigilan ni John na mapabuntong hininga. Masasabi niyang sadyang naglalagay ng bitag si Rodney. Gayon paman, alam na alam niyang maraming beses na siyang nailigtas ni John noon. Kahit alam ni Rowan ang pakulo ni Rodney, hindi niya ito papansinin habang sinasalakay ni Rodney si John. 1669 Magaling Rowan, ikaw ang nagtanong nito. Agad namang natawa si Rodney. Dahil may dahilan siya, hindi niya kailangang matakot. Ikalimang tagapangalaga, ikaanim na tagapangalaga, dalawa sa inyo ang humarap kay John. Pagkatapos nito, pulihin si Rowan at ang dalawa pang dilag sa likod niya. Utos ni Rodney. Alam niyang may kakampilang si John na eksperto sa semi-almighty state, si John. Hanggat ang 5th at 6th guardians ay nakikitungo kay John kung gayon magiging madaling mahuli si John at ang iba pagkatapos nito. Oo. Tugon ng 5th guardian. Pagkatapos nito, agad siyang tumalon sa gilid ng 6th guardian at pinalibutan si John. Kasuklam-suklam. Maasim ang mukha ni John habang lumulubog ang kanyang kalooban. Sa kanyang husay, isang guardian lang ang kanyang nakayanan. Sa dalawang tagapag-alaga na nagtutulungan, walang paraan na magkakaroon siya ng mga kasanayan upang labanan ang isa laban sa dalawa. Sa sandaling siya ay makitungo, si John, ang mga scammers at maging si Rowan ay hindi mahaharap sa magagandang kahihinatnan. Matandang umutot, maghanda para mamatay. Malamig na sigaw ng 5th at 6th Guardian. Pareho silang nagpakawala ng hindi kapanipani walang malakas na pag-atake. Mabilis nilang sinugod si John. John, pipigilan ko ang dalawang guardians. Kunin mo si Rowan at umalis ka na. Sigaw ni John kay John habang umiiwas sa mga atake nila. Kahit na hindi siya kalaban sa dalawang guardians, kaya pa rin niyang tumagal ng ilang dosenang palitan laban sa kanila. Higit pa rito, natalo ni John sina Anderson at Bill. Ang kanyang mga kasanayan ay kahangahanga. Hanggat tumakas si John kasama si Rowan, makakatakas siya mula sa dalawang guardian ng walang anumang issue. Iyon lang ang natitira nilang plano. Hindi. Hindi ako makatakbo. Umiling si John. Maliban kay Rowan, Stacy, Patrick, at iba pa ang kasama niya. Kung siya ay tumakas, pagkatapos ay maaari niyang dalhin si Rowan at Stacy sa pinakamaraming. Ano ang mangyayari kina Snow, Patrick, at sa iba pang naiwan? Sa huli, hindi niya maywan si Snow at ang iba, tumakas lang kasama si na Rowan at Stacy. Hindi ito posible. Ikaw. Hindi ka panipani walang nadismaya si John ang marinig yun. Gayunpaman, wala siyang magagawa sa pagtanggi ni John na tumakas. Hindi ganoon kadaling tumakas. Sa pagkuha ng pagkakataon, kumaway si Linus at sinenyasan ang mga mortal na palibutan si na John, Patrick, at ang iba pa na pinipigilan si John na makatakas. Tapos na tayo sa ngayon. Nang makita iyon, sina Patrick, Damian, at ang iba pa ay may hindi kapanipani walang madilim na tingin sa kanilang mga mukha. Ang kanilang mga puso ay ganap na nagyelo. Medyo naantig sila na hindi payag si John na iwanan lang sila para tumakas mismo. Gayunpaman, ito ay walang kabuluhan kahit na hindi tumakas si John. Ito ay magiging isang karagdagang buhay na nawala. Kung tutusin, sobrang lakas lang ng mga kalaban nila. Kung walang mga sorpresa, parehong John at ang Scammels ay hindi makakatakas ng ganoon kadali. Biglang namula ang mga mukha nila. Wala na silang pag-asa. Siyempre, taliwas kina Patrick, Damian, at sa iba pa, ang pangalawang linya ng Scammels at Charlie ay labis na natuwa. Mukhang nasa kamay na nila ang tagumpay. 1670 Rodney, ikaw ang nagtanong nito. Malamig ang mukha ni John. Bigla siyang nagkaroon ng nakamamatay na kislap sa kanyang mga mata. Masyadong malakas ang mga kalaban niya. Mayroon din silang kalamangan sa mga numero. Talagang hindi iyon isang bagay na kaya niyang harapin mag-isa. Dahil iyon ang kaso, kailangan niyang gamitin ang kanyang huling trompeta na regalo mula kay Master Haslowood. Ang potensyal na enerhiya ay isang pag-atake na hindi pinagkaiba ang kaibigan sa kalaban at mayroon din itong napakalawak na saklaw. Posibleng makitungo ito sa Guardians, Rodney, at sa iba pa. Gayunpaman, kasalukuyang nakaharap si John sa dalawang Guardians. Kung ginamit niya ito ngayon, posibleng matamaan niya si John. Dahil doon, nagmamadali niyang sinabi kay John, Mr. Thompson, bumalik ka rito. Ipaubaya mo sa akin ang dalawang Guardian. Ano? Laking gulat ng lahat dahil doon. Lahat sila ay tumingin kay John na hindi makapaniwala, hindi makapaniwala sa kanyang mga pandinig. Kahit na malakas si John, ang 5th at 6th Guardians ay nasa semi-almighty state pa rin. Mas malakas sila kaysa kay John. Hindi nila akalain na kakayanin talaga ni John ang kanilang dalawa. Ito ay hindi makatotohanan sa lahat. John, nabaliw ka na ba? Frustration na sigaw ni John. Isang bagay ang ayaw tumakas ni John, pero sinabi pa niyang haharapin niya ang dalawang guardian. Hindi niya maintindihan kung saan nakakuha ng lakas ng loob si John para labanan ang dalawang guardian. Hindi ba suicide lang yon? Hindi ako baliw. Mr. Thompson, mangyaring maniwala sa akin. Basta atres ka, tatanggalin ko agad itong dalawang basura. Sabi ni John na may diretsong mukha. Habang sinasabi niya iyon, inihanda niya ang kanyang potential energy. Ang yabang na bata. Ang dalawang guardian ay lubos na nagalit kay John. Kahit na inutusan sila ni Rodney na paalisin muna si John, sila ay malalakas at mapagmataas na martial artist. Walang paraan na matitiis nilang minamaliit ng isang tulad ni John. Pagkatapos noon, pareho silang nag para pilitin si John na bumalik bago sila tumalun palayo sa labanan. Brat! Dahil gusto mong mamatay, pagbibigyan ka namin. Malamig na sabi ng dalawang guardian na agad namang pinuntirya si John. Pagkatapos noon, ang dalawa sa kanila ay humampas ng napakalakas na puwersa kay John. Halatang binalak nila ang pakikitungo kay John para mawala muna ang kanilang galit. John, ingat ka. Nang makita iyon, sumigaw sina Stacy, Snow, at Rowan bilang babala. Kahit na alam nila na si John ay may napakalakas na pag-atake, nakikipaglaban pa rin siya sa mga numero. Maaaring hindi makayanan ni John ang napakaraming kaaway sa isang pag-atake. Hindi nila maiwasang mag-alala tungkol doon. Perpekto. Malamig na sabi ni John. Sinamantala niya ang pagkakataon at gagamitin na sana ang potensyal na enerhiya para patayin ang mga Guardians at Rodney sa likod nila nang may nangyari sa susunod na sandali. Tumigil ka, Narito na ang Gold Dragon Guard ng Dragon Core. Sa sandaling iyon, isang galit na sigaw ang narinig. Isang itim na kotse ang dumaan at huminto sa malapit. Pagkatapos noon ay bumukas ang mga pinto. Parehong lumabas sina Abraham at Oliver na may galit sa mga mukha. 1671 Narito ang Dragon Core. Parehong natigilan ang fifth sixth guardians ng 5 at 6 Guardians nang marinig ito. Bagamat pareho silang kilalang figure ng gangster world at hindi sila natatakot sa Dragon Court, ang mga lalaking ito ay nagtrabaho para sa bansa at ang gobyerno ay hindi gustong magkaroon ng kaaway. Gaano man sila kalupit, ni isa sa kanila ay walang lakas ng loob na pumatay sa harap mismo ng Dragon Core ito ay katumbas ng pagpapakamatay. Sa pag-iisip nito, binawi nila ang kanilang lakas at umatras ng mabilis hanggat kaya ng kanilang mga binti. Nang makitang umatras ang dalawang guardians ng marinig ang pagdating ng Dragon Core, umatras din si John. Dahil sa takot na hindi sinasadyang matamaan ng potensyal na puwersa ng enerhiya si John, kuminto siya sa gitna ng paglabas ng kanyang potensyal na puwersa ng enerhiya at sinubukang bigyang kahulugan ang sitwasyon bago gumawa ng anuman. Kakaiba yon. Bakit biglang lilito ang Dragon Core? Nagdilim ang ekspresyon ni Rodney nang matano niya sina Oliver at Abraham na papunta sa kanila. Mula nang mahuli ang Black Gorilla at tinatakan ng Dragon Core ang isa sa mga ari-arian ng Spears. Sa pagsisiyasat, napagtanto ni Rodney at ng kanyang ama na malamang na binabantayan sila ng Dragon Core ngayon. Sa pagkakataong ito, partikular na inutusan ng Southern Boss si Charlie na alisin ang mga direktang inapo ng mga scammel sa halip na siya mismo ang pumili nito. Ito ay para makapagpahinga siya pansamantala. Gayunpaman, hindi nila inaasahan na magpapakita pa rin ang Dragon Core sa pinakamasamang posibleng sandali. Labis na natulala si Rodney sa biglaang pag-ikot ng mga pangyayari. Gayunpaman, hindi lamang siya ang nagulat dito. Pati si na Linus, Rick, at ang iba pa ay napailing din. Ilang segundo lang ang layo ni Rodney mula sa pagpatay kay John at sa iba pang mga scammels na malapit na sila sa Tagumpay ay halos matitikman nila ito kaya bakit pinili ng Dragon Core na magpakita sa pinakamasamang oras. Hindi lang iyon, ngunit ang dalawang lalaking dumating para tulungan sila ay walang iba kundi sina Oliver at Abraham, dalawa sa pinakamagaling sa mga Gold Dragon Guard. Ito ay hindi magandang balita sa kanila. Isang masamang pakiramdam ang umusbong sa kanilang mga puso. Ito ay napakaganda. Kamanghamanghang balita. Perfect timing. Si Patrick, Damian, at ang natitira, sa kabilang banda, ay lubos na natuwa ng marinig na ang Dragon Core ay tumulong sa kanila. Nagniningning sila mula sa tainga hanggang sa tainga, at bagamat wala ni isa sa kanila ang nakakaalam kung bakit biglang nagpakita ang Dragon Core, isang bagay ang. Kasama ang Dragon Core, hinding hindi maglalakas loob si Rodney na hawakan ng kahit isang hibla ng buhok sa kanilang tiyak. Mga ulo Ito ang pinakamagandang balita na nakuha nila sa mahabang panahon at may isip lamang ng isa ang kanilang kasiyahan dito. Thud! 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 Habang sila ay nagmumuni-muni sa kanilang sariling mga iniisip, sina Oliver at Abraham ay sa wakas ay pumunta sa John. Abraham Scottson reporting for duty, Sir, si Abraham, na palaging pabigla-bigla, ay buong pagmamalaki na bati kay John at yumuko na sana siya nang tumama ang masakit na sakit sa kanyang balakang. Sinipa siya ni Oliver. Um. Biglang napagtanto ni Abraham na hindi niya dapat ilantad ang tunay na pagkatao ni John, kaya't mabilis niyang nilunok ang natitirang mga salita niya, ngunit huli na ang lahat. Ano? Natigilan ang lahat dito, ang Dragon Core ay ang mga tagapag-ingat ng kapayapaan at kaayusan, at noon pa man ay isang mahusay na itinatag at iginagalang na katawan. Gayon pa man, wala ni isa sa kanila ang nanaginip na pagkatapos magpakita ng wala saan, ang dalawang Gold Dragon Guard ay babaling muna para batiin si John na tila siya ang kanilang general. Ito ay hindi ka panipaniwala. Si Rodney, Linus, at ang iba pa ay natahimik dahil dito, at maging ang pangani Patrick at Damian ay nalaglag. Nagpalitan sila ng tingin ng pagkalito. Wala ni isa sa kanila ang nakaintindi sa sitwasyong kinakaharap. 1672 Ang taong ito ba ay kaanib sa Dragon Core o ano? Kumalabog ang puso ni Rodney sa kanyang dibdib ng sumagi sa kanyang isipan ng ideyang ito. Sa paghusga sa kung gaano kagalang-galang na binati siya ni Abraham, hindi maiwasan ni Rodney na magtaka kung naging bahagi ba si John ng Dragon Core noon paman. Gayunpaman, hindi nagtagal ay ibinasura niya ito bilang isang hindi makatwira na kaisipan. Ang Spears ay isa sa pinakamakapangyarihang puwersa sa gangster world at ilang beses nang nagkrus ang landa sa Dragon Corps. Sa makatwid, nakita niya si Abraham at Oliver ng maraming beses noon at sa gayon ay nalaman niyang pareho lang silang pangalawa. Antas Gold Dragon Guards kung tunay na kabilang si John sa Dragon Core at superior nila, nangangahulugan ito na kailangan niyang maging Platinum Dragon Guard man lang na siyang pinakamataas na posibleng posisyon sa Dragon Core at tanging ang Almighty Warriors lamang ang kwalipikadong humawak sa ganoong posisyon. Si John ay nasa mid-twenties pa lang at hindi inisip ni Rodney na kaya niyang makamit ang makapangyarihang estado kaya walang paraan na ang lalaking ito ay posibleng maging isang Platinum Dragon Guard. Ito ay imposible, hindi lang siya ang nag-iisip nito maging na Rick, Linus, at iba pa ay pareho ang iniisip, lalo na sina Patrick at Damian. Pamilyar sila sa background ni John at alam nila na naglakbay siya mula sa Palanan City upang manirahan hindi pa katagal. Sa makatuwid, walang paraan na ang taong ito ay maaaring maging kaanib sa Southern Region Division ng Dragon Corps. Bukod pa rito, walang paraan na papayagan ng Dragon Core ang isang tagalabas na tulad ni John na humawak ng ganoong prestihiosong posisyon. Maaari ka ba naming tulungan? Tanong ni Rodney. Bagamat sigurado siya na hindi miyembro ng Dragon Core si John, gusto niyang maging maingat. Nakatanggap kami ng tip na nagsasabing mayroong kakaibahang aktibidad dito kaya pumunta kami upang suriin. Malamig na sagot ni Oliver, sinusubukang makaisip ng dahilan. Sa huling pagkikita nila, inutusan siya ni John at si Abraham na bantayang mabuti ang Southern Boss sa ngayon, at nang umalis si Rodney sa bahay kasama ang dalawang guardian, mabilis nilang napagtanto na may mali at sinundan sila. Kada dating pa lang nila, pero dahil kailangan nilang itago ang totoong pagkatao ni John, hindi nila ito masabi kay Rodney. Magsumbong ano? Ginawa ba ito ng baklang ito? Sa wakas ay naunawaan na ni Rodney kung bakit dumiretsyo sina Oliver at Abraham sa John pagdating. Marahil ay hindi nakagawa ng malinis na trabaho sina Charlie at ang mga scammers, kaya inalerto ni John ang Dragon Core bilang pag-iingat. Walang iyang paliwanag sa biglang pagsulpot ng Dragon Core. John, hindi ako makapaniwala na hindi mo lang naalerto ang mga Thompson, kundi pati na rin ang Dragon Core. Napaka-thoughtful mong tao. Tuwang-tuwa sina Damian at Patrick dito. Pareho nilang iniisip si Rodney na si John ang nagulat nito sa Dragon Core para lang maging ligtas. Ito ang dahilan kung bakit nakarating ang Dragon Core sa tamang oras, ngunit lingid sa kanilang kaalaman, si Rowan at John o Abraham at Oliver, ay hindi pinatawag ni John. Ang lahat ng ito ay nagkataon lamang. I guess masasabi mo yan. Mumiti si John ngunit hindi ito itinanggi. Siya ay miyembro ng auxiliary staff ng Dragon Corps at sa makatuwid ang kanyang pagkakakilanlan ay dapat protektahan. Kung isang araw ay malantad ang kanyang tunay na pagkatao, tiyak na siya ay magiging target ng assassination. Dahil napagkamalin siyang si Rodney at ang iba pa ang nag-alerto sa Dragon Corps, hahayaan niyang maniwala sila. 1673 Rodney Spears, gaano kakalakas loob na huwag pansinin ng babala ng Dragon Corps at ipagpatuloy ang panggigipit sa mga sibilyan. Ito ay kabalbalan. Sa palagay mo ba ay papayagan ng Dragon Core ang gayong pag-uugali? Sigaw ni Oliver, sinusubukang ay distract ang lahat sa nangyari. Ako. Nawala ang kulay sa mukha ni Rodney habang lumulubog ang kanyang puso. Alam na alam niya ang babala ng Dragon Core, ngunit dahil alam niya na ang Dragon Core ay bihirang ipasok ang kanilang mga ilong sa mga salungatan tulad nito, talagang sinadya niyang pangalagaan muna ang mga direktang inapon mga skamal. Natitiyak niya na hanggat hindi siya nakapatay ng sinuman sa proseso, hindi siya mapapanagot ng Dragon Core hanggat nalaman nila mamaya Mas maaga Gayunpaman, ni Minsan ay hindi niya pinangarap na magpapakita sila bago paman siya magkaroon ng pagkakataong gumawa ng anuman at nahuli siya ng pula Kamay May isip lamang ng isa ang kanyang pagkabalisan dito Sa pangalawang pag-iisip, hindi nagtagal ay napagtanto niyang may mali Mr. Giles, dito ka nagkakamali ang mga miyembro ng pangalawang bloodline ng Scammels ay humiling ng tulong sa akin upang takutin ang kanilang mga kaaway, at iyon lang ang ginawa ko. How dare you jump to the conclusion na hinaharas ko sila kahit wala naman akong ginawang mali? Katwira ni Rodney. Siya ay nagsasabi ng totoo. Dahil wala pa siyang nagagawa kay John at sa iba pa, hindi siya nagkamali. Kayo, nagalit dito sina Oliver at Abraham. Gayunpaman, kung isa sa alang-alang na tama si Rodney at wala talagang ginawang anumang bagay upang makapinsala sa mga scammels, wala silang magagawa tungkol dito. Ang lahat ng ito ay hindi pagkakaunawaan lamang, mga sir. Kung wala na akong maitutulong sa iyo, gusto kong magdahilan ngayon. Dagdag pa ni Rodney. Ngayong nasangkot dito ang mga Thompson at ang Dragon Corps, wala nang paraan na maipagpatuloy niya ang pagtuturo kay John at sa mga scammels ng leksyon. Kahit nag-aatubili siya, alam niyang kailangan na niyang itigil ito. Bukod, ang pasensya ay isang kabutihan. Ang mga scammels ay isang maliit na pamilya lamang at ang kanilang impluensya ay walang kapantay sa mga Spears. Marami siyang pagkakataon na agawin ang Ayon Group mula sa kanila sa hinaharap. Ito ay napakaganda. Ang lahat ay sa wakas ay natapos na. Natuwa si na Patrick at Damian nang makitang nagpasya na ang kanilang mga salarin na umalis. Si Rick, Eugene, at Nigel naman ay dismayado dito. Sila ay umaasa na ang karagdagan ni Rodney ay ikiling ang mga talahan na yan sa kanilang pabor. Hindi nila inaasahan na magpapakita ang Dragon Core ng walang babala at masisira ang lahat. Nawala ang kislap ng pag-asa sa kanilang mga puso. Tungkol naman kay Linus, agad siyang nagpasya na umatras bago pa maging huli ang lahat. Iminuwestre niya ang kanyang mga bantay, balak niyang umalis kasama si Rodney, nang Aalis ka na. Teka muna. Mumisi si John. Pagkatapos, sumugod siya, humakbang sa daanan ni Rodney at hinarongin ang kanyang paglabas. 1674 Ano ang sinusubukan mong gawin, ikaw ba? Nagdilimang ang ekspresyon ng mukha ni Rodney habang tinapunan niya ng masamang tingin si John. Ano sa tingin mo, Rodney Spears, inutusan mo si Charlie na asarin ang mga scammels at sinaktan mo pa ang lolo at tiyuhin ko. Paano kita papayag ang makaalis ng mapayapa ng nalalaman ng mga bagay na nagawa mo? Mumisi si John. Ano ang gagawin mo tungkol dito? Napangisi si Rodney dito. Kung ang Dragon Core ay hindi nagpakita ng biglaan, si John ay nawala na ng kakayahan ng dalawang Guardians ngayon. Lahat. Hindi siya makapaniwala na pagkatapos ng kanyang makitid na pagtakas, nagkaroon ng lakas ng loob si John na humarap sa kanyang mukha at tumanggi na paalisin sila. Gayunpaman, bago paman siya makasagot, humakbang si Patrick at sinabing, John, hayaan mo na ito. Ngayon na ang lahat ay naayos na, dapat na rin hayaan silang umalis ng mapayapa. Sapat na ang pasasalamat ni Patrick na halos nakatakas ang scammel sa tulong ng mga Thompson at ang Dragon Corps ay hindi niya nilayo na makaganti kay Rodney. Gitling Una sa lahat, may kasamang dalawang makapangyarihang tagapangalaga si Rodney at walang sinuman sa kanila ang maaaring magkaroon ng pagkakataon laban sa kanila. Para sa dalawa, si Rodney ay anak ng Southern Boss at kung pipilitin ni John na gumanti, hindi ito magiging maganda para sa sinuman sa kanila. Sa makatuwid, ang matalinong desisyon dito ay ang pabayaan ng mga bagay. Marahil sa pamamagitan ng paggawa nito, maaaring maling pa si Rodney ng bagong dahon at sumuko sa pagsisikap na guluhin sila. Hindi. Hindi natin maaayos ang mga bagay na ganito. Pagbabayaran ko siya sa ginawa niya. Napailing si John sa determinasyon. Hindi siya sumang-ayon kay Patrick. Alam niya na ang mga spears ay nakatutok na sa Saint ion group at sa gayon ay walang paraan na sumuko si Rodney ng ganoon lang. Kung nilunok niya ang kanyang pride noon at doon, pinayagan si Rodney na umalis, nahulaan ni John na hindi magtatagal ay bumalik si Rodney na may paghihiganti. Sa kabilang banda, kung pinatikim niya si Rodney ng sarili niyang gamot, baka tumigil ang spears at ihinto ang panggigipit sa kanila. Kaya mo pa ba yan? Yan ang pinaka joke na narinig ko. Well, gusto kong makita kang sumubok. Kumagalpak ng tawa si Rodney na tiningnan si John ng labis na paghamak. Mga ginoo, dapat arestuhin si Rodney Spears sa ngalan ng panliligalig at pagabala sa kapayapaan ng sibilyan. Mangyaring dakpin siya at parusahan siya sa paraang nararapat sa kanya. Nilinggan ni John sina Oliver at Abraham. Malinaw na sinadya niyang parusahan ng Dragon Corps si Rodney. Ano? Natigilan ang lahat dito, lalo na sina Oliver at Abraham. Pagkatapos ng lahat, si Rodney ay walang ginawang tahasang mali at hindi nila posibleng arestuhin siya ng walang anumang konkretong patunay. Gayunpaman, si John ang kanilang direktang superior at wala silang lakas ng loob na suwayan siya. Hindi nila alam kung ano ang gagawin sa sitwasyong ito. Sino ka sa tingin mo, twat? Sa totoo lang, sa tingin mo ba ay maglilibot ang Dragon Corps para manghuli ng mga tao dahil lang sa sinabi mo? Mumisi si Rodney, bamaling upang barilin si John ng isang nakakaaliw na tingin. Alam niya na ang Dragon Core ay hindi gustong idikit ang kanilang mga ilong sa mga bagay na may kaugnayan sa gangster world sa mga ganitong sitwasyon, lalo na dahil alam niyang wala siyang ginawang mali sa pagkakataong ito. Kahit na mayroon siya, ang kanyang ama ay ang Southern Boss, alang-alang sa Joss. Ang Dragon Core ay hindi maglalakas-loob na gumawa ng anuman sa kanya hangga't panatilihin niyang malinis ang kanyang mga kamay. Wala sa tamang pag-iisip si John, iniisip na huhulihin siya ng Dragon Core dahil lang sa sinabi niya. Gayunpaman, bago pa man matapos ni Rodney ang kanyang pag-iisip, ang sumunod na nangyari ay nabigla sa kanya sa kaibuturan. 1675. Rodney Spears, mangyaring sundan kami sa punong tanggapan ng Dragon Core para sa pagtatanong. Pagkaraan ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, si Oliver at Abraham ay humakbang pasulong, sinabayan si Rodney sa magkabilang panig. Ano, ang ngiti ay natigil sa mukha ni Rodney, ngunit hindi lamang siya ang nagulat mga natitira ay nataranta. Maging si Linus at Ang. Napalingon silang lahat kay John, pagkatapos ay sa dalawang buwarda, hindi makapaniwala sa kanilang mga narinig. Noong una ay inakala nilang lahat na iginagalang si Rodney at kahit na ang Dragon Corps ay hindi nang ahas na arestuhin siya nang walang matibay na ebidensya. Gayunpaman, paman, Minsan ay hindi nila naisip na susundin ni na Oliver at Abraham ang utos ni John at mahuhuli siya. Ito ay hindi ka panipaniwala. Maaari lamang isipin ng isa ang kanilang pagkabalisa dito. Anong ibig mong sabihin dito, Mr. Giles? Wala naman akong ginawa e eh bakit mo ako hinuhuli? Ngumisi si Rodney, hindi maintindihan kung ano ang nangyari. Bakit kakaiba ang kinikilos ng mga gwardya ng Dragon Core? Um, natigilan sina Oliver at Abraham dito. Sumusunod lang sila sa utos kaya wala ni isa sa kanila ang nakakaalam ng isasagot sa pagtatanong ni Rodney. Rodney Spears, sangkot ka sa panliligalig at tangkang pag-atake, kaya kailangan ka ng dalawang Gold Dragon Guard na i-escort pabalik para sa karagdagang pagtatanong. Anong masama doon? Malamig na sagot ni John. Ngunit, oo, tama si Mr. Walker. Rodney Spears, mangyaring sundan kami pabalik sa punong tanggapan para sa interogasyon, dagdag ni Oliver na tumatango. Alam niyang walang sino man sa kanila ang makakahuli kay Rodney sa sarili nilang pangalan nagawa nila ito sa utos ng Dragon Corps at John. Baka maikulong pa siya ng ilang araw sa holding cell para turuan siya ng leksyon. Gayunpaman, kinailangan nilang magingat na huwag siyang patagalan doon, baka magalit sila sa southern boss sa paggawa nito. Ikaw, nabura ang kulay sa mukha ni Rodney nang lumubog ang puso niya. Kung hinuhuli siya ng dalawang gwardya ng walang ebidensya, maaari niyang laging akitin ang kanyang ama na gumawa ng gulo at ilabas sila sa kanilang mga superior, ngunit sa kasamaang palad, dinadala lang siya ng mga ito sa punong tanggapan para sa pagtatanong na hindi labag sa batas sa lahat. Kahit nag-aatubili siya, wala siyang magagawa tungkol dito. Gold Dragon Guards lang kayong dalawa, kaya huwag lumampas sa inyong mga hangganan. Guru, gagawin namin silang abala habang tumatakbo ka. Humakbang ang dalawang guardians para protektahan si Rodney sa kanilang likuran. How dare you? Fifth guardian? Sixth guardian? How dare you disrespect the dragon core? Nagalit dito sina Oliver at Abraham. Sa kasamaang palad, sila ay Gold Dragon Guards lamang, hindi Platinum Dragon Guards, at walang gaanong autoridad. Hindi lamang iyon ngunit kahit na natamo ni Oliver ang semi-almighty state, si Abraham ay nasa Emperor State lamang, na naglagay sa kanya sa isang malaking kawalan laban sa dalawang semi-almighty warriors na humaharang sa kanilang mga landas. 1676 Rodney Spears, pakinggan mo ang babala ko. Nasa ilalim tayo ni Mr. Walker I mean, ang utos ng Mr. Platinum Dragon Guard na gawin ito, kaya mas mabuting kumilos ka ng matalino. Kung hindi, malubha ang kahihinatnan. Putol ni Abraham. Muntik na niyang mawala ang tunay na pagkatao ni John. Isang Platinum Dragon Guard. Napakunot ang noo ni Rodney na may pagdududa. Hindi sinadya ni na Oliver at Abraham na gumawa ng anuman noong una silang dumating, ngunit pagkatapos ng paghihikayat ni John, ang kanilang mga ugali ay sumailalim sa isandaan at walumpong digri na pagbabago. Ngayon, matapos marinig na sinabi ni Abraham na nasa ilalim sila ng utos ng Platinum Dragon Guard na gawin iyon, hindi niya maiwasang magtaka kung may kinalaman ba ito kay John. paman, hindi niya matukoy kung paano na nauugnay si John sa Platinum Dragon Guard. Kung tutusin, napakabata pa ni John at mawawalan siya ng tamang pag-iisip na isipin na si John ang Platinum Dragon Guard na binanggit ni Abraham. Tama iyan. Siya ang nagpadala sa amin dito at kung patuloy kang lalaban, hahabulin kanya hanggang sa dulo ng mundo para hulihin ka mismo. Kapag nangyari iyon, sigurado akong hindi magiging kasing simple ng interogasyon ang layunin ng pananatili mo, malamig na sabi ni Oliver, pilit na pilit pinupunan ang mga butas ng kasinungalingan ni Abraham. Um. Nawala ang kulay sa mukha ni Rodney. Ang Platinum Dragon Guard ay ang pinakamataas na posisyon sa Dragon Corps na palaging pinipigilan ng Almighty Warriors. Kung ipipilit niyang labagin ang utos nila, natatakot siyang gawin ng Platinum Dragon Guard ang sinabi ni Oliver at mahuli siya. Kung nangyari iyon, kahit ang kanyang ama, ang Southern Boss, ay hindi siya magagawang kunin. Ikalimang tagapangalaga, ikaanim na tagapangalaga, mangyaring bumaba sa pwesto. Sasama ako kay Mr. Giles. Utos ni Rodney. Sa pag-iisip ng impluensya ng kanyang ama, natitiyak niyang iingatan lang siya ng Dragon Core ng ilang araw na hindi naman malaking bagay. Walang layunin sa kanya na ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa Dragon Core, baka mas lalo pa siyang mapahamak. Um, sige. Kahit na sila ay nag-aatubili, ang mga tagapangalaga ay walang pagpipilian kundi sundin ang kagustuhan ni Rodney. Mr. Spears, kayaan mo akong bigyan ka ng isang piraso ng payo. Kung ano lang ang ibinibigay mo ang natatanggap mo, at sana ang mga ilang araw na ito sa Dragon Core ay magturo sa iyo ng magandang aral tungkol dyan. Tagumpay na ngumisi si John. Araw-araw na mga bagong kabanata ay ina-upload lamang sa alenins.com, mangyaring suportahan ng aming site. Salamat. Ang dahilan Iginiit niya kay Oliver at ang pagkuha ni Abraham kay Rodney ay para sa isa, magagamit niya ito bilang isang babala sa Southern Boss, at para sa dalawa, ang pagkuha kay Rodney ay katumbas ng paghihiganti sa kanya, kung isa sa alang-alang na siya ang utak sa likod ng lahat. Ito. Ikaw. Madilim ang ekspresyon ni Rodney, ngunit nang makitang narito ang Dragon Core, wala siyang ibang pagpipilian kundi ang tumahimik at tanggapin na lamang ang komento. Well, Natapos na rin ang lahat, salamat sa Diyos. Umuwi na kayong lahat. Declare ni Oliver. Sa sandaling matapos niya ang kanyang pangungusap, tumalikod si Linus at agad na tumakbo palayo kasama ang kanyang mga tauhan, natatakot na siya ang susunod na biktima kung nanatili siya kahit isang segundo pa. Para naman sa dalawang guardians, mabilis silang sumunod na nagbabalak na makabalik sa kanilang quarter sa lalong madaling panahon at alertuhan ang Southern Boss tungkol dito. Sa wakas, nagpaalam si na Oliver at Abraham bago ihatid si Rodney palabas. Hindi nagtagal ay naging mapayapa at tahimik na muli sa bakuran. 1677. Thad, Thad. Nang makitang wala ng paraan, lunguhag si Rick at sinundan siya ni na Eugene, Nigel, at iba pang mga skamal na nagtaksil sa kanila pagkaraan ng mahabang panahon, karamihan sa iba pang matatanda at mga collateral na inapo ng unang linya ng dugo ay dumating sa pinangyarihan at nagawang kontrolin ang sitwasyon sa ilalim ng pamumuno ni Damian. Patrick, kasalanan ko ang lahat ng ito. I'm sorry. Please, forgive us for this. Nagmamakaawa si Rick. How dare you call me by my name? Rick, palagi akong naging mabait sa iyo, ngunit pinagtaksilan mo pa rin ako. Nasaan ang konsensya mo? Napasigaw si Patrick, ang titig sa kanyang mga mata ay nagninangas na para bang makahinga siya ng apoy anumang oras. Hindi siya magagalit kung ito lang ang plano ni na Rodney at Charlie na kainin ng mag-isa ang mga ari-arian ng mga scammels. Ang higit na nagulat sa kanya ay ang pagtataksil sa kanya ni Rick, ang kanyang sariling kapatid, at pumunta sa madilim na bahagi. Tiyak na hindi magandang pakiramdam ang pagtataksil. Ang galit at pagkabigo ay tumagos din sa puso ni Patrick kasabay nito. Patrick, kasalanan ko ang lahat ng ito. Tinukso ako ng kasakiman. Pakingusap, awatin mo kami. Magkapatid naman tayo. Masisiguro kung hindi na ito mauulit sa hinaharap na uutol na sabi ni Rick. Hindi lang siya ang nagsusumikap para sa kanyang buhay. Maging sina Eugene, Nigel, at ang iba pang mga skamal ay nagsimulang magmakaawa para sa kanilang awa. Magpakita ka ng awa. Dapat wala ka sa sarili mo. Binalaan na ako noon ni John na balang araw ay magtataksil sa amin ang mga miyembro ng pangalawang bloodline, ngunit napakawalang muwang ko para makita ang katotohanan. Dapat naniwala ako sa kanya. Kung ginawa ko, wala sa mga ito ang nangyari. Nakagawa ako ng parehong pagkakamali noon, kaya sa tingin mo uulitin ko pa. Single ni Patrick. Ang laki ng pagkakanulo ni Rick ay nagpalamig sa kanya hanggang sa buto, kaya nagkaroon. Maaari niyang payagan ang kanyang sarili na mahulog sa parehong trick ng dalawang beses. Hindi pwede. Rick, naiintindihan ko na ang pagkakamali ko ngayon. Mangyaring bigyan kami ng isa pang pagkakataon, pakiusap ni Rick, ngunit bago pa man siya makatapos, pinutol siya ni Patrick, Rick, ililigtas ko ang iyong buhay. Dahil lamang sa sabay tayong lumaki, ngunit kung minsan, ang mga kahihinatnan ng pagiging buhay ay maaaring mas masahol pa kaysa sa kamatayan. Tumigil sandali si Patrick, pagkatapos, pinipigilan ang matinding kalungkutan, nagpatuloy ng malamig, mga ginoo, alisin ang lahat ng antas ng kanilang kapangyarihan, at lahat ng nasasangkot sa gawain ito ng pagtataksil ay itapon sa pamilya ng Scammel. Opo, ginoo. Ang mga matatanda na namamahala sa sistema ng hudisyal ng pamilya ay humakbang at humakbang patungo kina Rick, Eugene, at Nigel. Hindi. Ang mga pinarusahan ay nagpakawala ng mga sumisigaw ng takot, ngunit wala nang makapagliligtas sa kanila ngayon. Rick, considering we are brothers, this is the best I can do for you. Kahit kailan hindi mo ako tinuring bilang pamilya, hindi ko pa rin kayang makita kang nahihirapan. Sa loob ng dalawang araw, ililipat ko ang apat na apat na milyong dolyar sa iyong pangalan, upang ang alinman sa iyong mga supling ay hindi mabubuhay sa kahirapan habang buhay. Taos puso akong umaasa na kayong lahat ay matututo ng inyong aral mula rito. Sabi ni Patrick na may kakaibang tingin. Salamat Patrick, nauutol na sabi ni Rick, na kayo ko sa pagsisisi at tila tumanda na siya ng ilang dekada sa loob lamang ng ilang sandali. Si Eugene at Nigel ay hindi mas mahusay. Namumula ang kanilang mga mukha sa kalungkutan. Sa kabutiang palad, nagalok si Patrick na magbigay sa kanila ng pera, kaya't sa maliwanag na bahagi, maaari silang mamuhay ng comfortable sa natitirang bahagi ng kanilang buhay. Ito ang huling pagkilos ng kabaitang maibibigay ni Patrick sa kanila. 1678 Matapos ayusin ang kanilang mga gawain, sa wakas ay pinaalis ni Patrick ang lahat sa pulong na ito. Hindi nagtagal, ang tanging natira sa bakuran ay sina Patrick, John, at ang iba pa. John, salamat sa ginawa mo. Kung hindi dahil sa tulong mo, wala sa amin ang makakalabas na buhay. Sabi ni Patrick, yumukaw kay John bilang pasasalamat. Huwag mo akong bulahin, lolo. Pamilya tayo, kaya hindi mo dapat ako pasalamatan para dito. Mabilis siyang tinulungan ni John na makatayo. Oo, pamilya tayo. Pero mas mabuti kung handa kang iwan ang babaeng iyon at italaga ang iyong katapatan kay Stacy. Sagot ni Patrick na medyo kakaiba ang ekspresyon. Pagkatapos ng nangyari sa pagkakataong ito, nagbago ang isip niya tungkol kay John. Noong nakaraan, iniisip niya noon na si John ay hindi gaanong makapangyarihan kaysa sa karamihan ng mga lalaking kay dad niya, at nang sabihin ni Stacy na kaya ni John na pumatay ng mga mandirigma ng Emperor State, na isip niyang na-brainwash si Stacy. Niminsan na ay hindi inaasahan ni Patrick na magiging totoo ang sinabi ni Stacy. Hindi siya makapaniwala na maging sina Anderson at Bill, dalawang mandirigma sa Intermediate Emperor State, ay mabibiktima ni John. Ito ay isang lantarang pagpapakita ng kapangyarihan ni John higit sa anupaman. Bagamat nagtagumpay si John sa tulong ng kanyang mga lihim na sandata at kayamanan, isang kahangahangang tagumpay pa rin ang makakuha ng mga napakahalagang kayamanan sa murang edad. Sa conclusion, si John ay isang natatanging tao sa maraming larangan kabilang ang martial arts, medisina, at negosyo. Siya ay tiyak na isa sa mga pinakamahuhusay na lalaki sa mga nakababatang henerasyon dito sa Southern Region at hindi napigilan ni Patrick na mas humanga sa kanya magiging apo-in-law na ito. Ang nakakalungkot lang ay parang nahihirapang umayo si John at parang hindi lang kay Stacy ang deboto nag si Patrick na balang araw ay itapon ni John si Stacy at maging sanhi ng hindi na mapananawli na emosyonal na pinsala sa kanya. Tiyak na ito na ang huling posibleng senaryo na gusto niyang makita. Lolo, nasabi ko na sa iyo, ang mga bagay sa pagitan namin ni Cynthia ay hindi tulad ng iniisip mo. Hindi mo naiintindihan ang sitwasyon. Isang mapait na tawa ang pinakawala ni John. John, ang mga lalaki ay dapat magkaroon ng sapat takas ng loob na tanggapin ang kanilang mga pagkakamali, kaya huwag mong ipagpatuloy ang pagsasabi ng paraan para makaalis dito. Inamin na ni Stacy na girlfriend mo si Cynthia, so paanong posibleng magkaroon ng hindi pagkakaunawaan? Putol ni Patrick na medyo naiini sa patuloy na pagtanggi ni John. Ano? Hindi makapaniwala si Rowan sa kanyang narinig. Alam niyang si Stacy ang nobya ni John, pero ni Minsan ay hindi niya akalain na may liligawan pa si John maliban kay Stacy. Pagkaraan ng mga nakaraang araw, lubos siyang nagtiwala kay John, at nag-iwan ito na magandang pang matagalang impresyon sa kanya, kaya mahirap para sa kanya na maniwala na gagawa si John ng ganito. Pero mas ikinagulat niya ang sumunod na nangyari. Grandpa, Cynthia and I were both willing to share John amongst us, and it's not his fault. Huwag mo siyang pagsabihan tungkol dito. Mabilis na paliwanag ni Stacy. Hey, ano? Nanlaki ang mata ni Rowan sa gulat. Nagdududa siya sa mga sinasabi ni Patrick at naisip niya na hindi kasing laki ng babero si John gaya ng inaakala ni Patrick, ngunit ang pahayag ni Stacy ay napatunayang mas malaking pagkabigla. Hindi siya makapaniwala na hindi lang si Stacy ang nakakaalam tungkol sa ibang babae kusa pa niyang tinanggap ang sitwasyon. Ito, ito ay mapangahas. May isip lamang ng isa ang hindi paniniwala ni Rowan dito. 1679 Stacy, hindi ka maaaring maging ganito kamuwang. Hindi mo kayang ipagpatuloy ang pagtataksil ni John ng ganito. Nagalit si Patrick nang makita kung gaano kapagparaya si Stacy sa pagtataksil ni John. Alam niyang mas mahal ni John si Stacy kaysa sa ibang babae. Kung hindi, bakit niya ilalagay ang sarili niya sa panganib para lang matulungan ang mga scammels? Kaya naman, iginiit ni Patrick na kung pananatilihin Stacy ang pagiging babero ni John, malaki ang chance na babalik si John sa bagong dahon at pipiliin na si Stacy lang ang makasama. Gayunpaman, hindi lang ayaw ni Stacy na gawin iyon, tila patuloy pa rin niyang tinutulungan si John na hanapin si Cynthia na parang wala siyang ibang gusto kundi ang magkasama sila. Ito ay mapangahas at hindi maintindihan ni Patrick kung ano ang nangyari kay Stacy. Lolo, ito ay sa pagitan namin ni John at kami na mismo ang hahawak nito. Huwag kang makialam sa negosyo natin, okay? Pakiusap ni Stacy. Bilang kasintahan ni John, natural na ayaw niyang ibahagi ang kanyang makabuluhang iba sa iba, ngunit sariwa pa rin sa kanyang isipan ang alaala ni Cynthia na unti-unting nawala ang sarili sa madilim na bahagi dahil kay John. Hindi lang iyon, ngunit mula nang i-gate crash niya ang kanilang engagement para lamang nakawin si John, palaging nakakaramdam si Stacy ng guilt at pagsisisi kay Cynthia. Kaya naman, para mailigtas si Cynthia bago maging huli ang lahat at mailigtas si John sa sakit na maipit sa isang love triangle, na pagdesisunan niyang mas mabuting sipsipin na lang ito at pagsaluhan ang kanilang masayang pagtatapos na magkasama. Hindi ba ito ang pinakamagandang resulta na inaasahan nilang lahat? Why you? Galit na galit na tumingin sa kanya si Patrick ngunit alam niyang wala siyang magagawa. Hayaan mo na, Padre. Napakaraming sakripisyo ni John para sa aming pamilya at utang namin sa kanya ang aming buhay. Dahil sila ni Stacy ang gumagawa nito ng sarili nilang kasunduan, hindi natin dapat idikit ang ating mga ilong sa kanilang negosyo. Damian piped up. Well. Ayos. Sige. Maaari mong gawin ang anumang gusto mo, at hindi na ako magsasalita pa. Napabuntong ini nga si Patrick. Alam niyang tama si Damian. Ilang beses na silang tinulungan ni John noon, at siya lang ang dahilan kung bakit nagawa nilang pigilan ang masamang pukana ni Rick at makaalis sa lahat ng ito ng buhay. Hanggang ngayon, hindi mapigilan ni Patrick na madamay sa alaala kung paano pinili ni John na manatili sa tabi nila imbes na tumakas habang may pagkakataon hindi isang labis na pagmamalabas na sabihin na utang nila kay John ang kanilang buhay. Kung patuloy niyang susubok ang pumasok sa pagitan ng relasyon ni na John at Stacy, ito ay katulad ng sabotahe sa taong nagsakripisyo ng husto para iligtas sila. Sa pag-iisip nito, sa wakas ay napagdesisyon ni Patrick na bigyan ng basbas si na John at Stacy. Seryoso ka John. Iyan ay kahanga-hanga. Tuwang-tuwa si John sa narinig nag siya kung paano niya gagawin ang kakilakilabot na sitwasyong ito kung saan siya nahuli. Ngayon, nang makitang bumuti na ang mga bagay-bagay, hindi niya maiwasang gaman ito. Tuwang-tuwa si Stacy gaya niya si Patrick ang kanyang lolo sa ina, at sa gayon ay matagal na niyang inaasam na tanggapin ni Patrick si John ng buong puso sa pamilya. Ang katotohanan na sa wakas ay nagpa siya si Patrick na tumabi at nakipagkompromiso pagkatapos makita si John na nagsisikap na manligaw sa kanya ay nangangahulugan ng mundo para sa kanya. Huwag kang masyadong umasa, John Walker. Gusto kong linawi na kahit na hindi ako makikialam sa inyo ni Stacy. Relasyon na, bawal mo siyang saktan o bigwan sa hinaharap. Kung gagawin mo ito, hinding-hindi kahahayaan naming namin mga scammels na makatakas dito. Nagbabala si Patrick ng buong determinasyon. O huwag kang mag-alala, Lolo, hinding-hindi ako gagawa ng anumang bagay para saktan si Stacy. Seryosong sabi ni John. Ang sarap pakinggan. Tumango si Patrick, at unti-unting lumuwag ang kanyang ekspresyon. 1680 Oh, speaking of this, kailangan kitang makausap ng pribado, Lolo. Biglang may naalala si John. Sige. Maaari kang sumama sa akin sa pag-aaral, sagot ni Patrick habang sinenyasan si Damian na ay entertain ang mga bisita sa sala, saka itinuloy si John sa study sa unang palapag. Tungkol saan yun, John? Patanong na tanong ni Patrick pagkasara ng pinto sa likod nila. Well, gusto kong bigyan kayo ng ilang paraan ng pagsasanay. Panimula ni John. Mga paraan ng pagsasanay. Ano ang nasa isip mo? Nagulat si Patrick sa narinig. Nakuha ba ni John ang kanyang mga kamay sa ilang makapangyarihang pamamaraan ng paglilinang na gusto niyang ipasa sa kanila? Kung iisipin, baka nagkakamali siya. Si John ay nagmula sa Palanan City, ngunit dahil alam ang kanilang lahi, ang pinakamataas na paraan ng paglilinang na posibleng iaalok sa kanya ni John ay marahil ang mga kabilang sa ultimate progressive na klase. Ang Scammels, sa kabilang banda, ay nakakuha na ng mga power method mula sa basic power class, ay mas malakas kaysa sa mga mula sa Palanan City. Alin. Kaya naman, tila hindi maalis sa isip ni Patrick kung bakit gusto ni John na bigyan siya ng potensyal na walang silbi na paraan ng kapangyarihan. Ang paraan ng pagsasahin na gusto kong ibigay sa iyo ay ang Dispel Demon method na kabilang sa klase ng advanced power, sabi ni John, nakangiti na tila nakikita niya sa isip ni Patrick. Palaan. Ano? Si Patrick ay lubos na natahimik dahil dito. John, ikaw, mayroon ka ba talagang kapangyarihan na kabilang sa klase ng advanced power sa iyong pag-aari? Totoo ba ito? Hindi siya makapaniwala sa narinig. Siyempre, totoo. Tumanggol si John. Um. Labis na nabigla si Patrick at hindi niya maiwasang malaman kung gaano kalakas ang tibok ng kanyang puso sa sandaling ito. Bagaman hindi niya alam kung paano nakuha ni John ang kanyang mga kamay sa mga pamamaraan ng kapangyarihan na kabilang sa klase ng Advanced Power, ito ay isang bagay pa rin upang mamangha. Dahil ang mga pamamaraan ng pagsasanay ay ang pundasyon ng pagsasanay ng bawat martial artist, ang bawat paglukso sa klase ng kapangyarihan ay walang alinlangan na haantong sa isang makabuluhang pag-akyat sa labanan. Ang mga sinaunang martial arts na pamilya tulad ng Martels ay nagpraktis ng mga pamamaraan ng kapangyarihan mula sa klase ng Advanced Power, kaya naman mas malakas sila kaysa sa mga Scammels. Ito ang dahilan kung bakit halos nagawang ibagsak ng Martels ang kanilang buong paghahari sa pamamagitan lamang ng pagpapadala ng dalawa sa kanilang pinakamahusay. Mga martial artist. May isip lamang ng isa kung gaano kalaki ang lukso sa pagitan ng klase ng Basic Power at ng klase ng Advanced na Power. Gayunpaman, hindi lamang nakuha ni John ang mga pamamaraang ito ng kapangyarihan, handa pa siyang ibigay ito sa mga skamal ng walang bayad. May isip lamang ng isa ang pananibik ni Patrick dito. Lolo, kuhan mo ako ng panulat at isusulat ko ang paraan ng pagsasanay para sa iyo. Nakangiting sabi ni John. All right, walang pinalampas, lumingon si Patrick at naghanap ng panulat at notepad para kay John. Pagkatapos, nagpatuloy si John na isulat ang formula para sa Despel Demon Method at ang Thousand Gods Method na kabilang sa Ultimate Power Class. Si Patrick ay pamilya ni Stacy, siya ay pagkatapos ng lahat, hindi isang tagalabas. Sinadya ni John na iregalo ang Despel Demon Method at ang Thousand Gods Method sa mga scammers, ngunit dahil hindi maganda ang pakikitungo sa kanya ni Patrick dahil kay Cynthia kamakailan, hindi pa nakakahanap si John ng perpektong pagkakataon para gawin iyon gayon Gayunpaman, ngayong nakipagkompromiso na si Patrick at nagkasundo na ang dalawang partido, gusto niyang samantalahin ang pagkakataong iregalo kay Patrick ang mahahalagang pamamaraan ng kapangyarihang ito. Tungkol sa mga ganap na pamamaraan, ang mga ito ay hindi kapani pani, mahalaga at sa gayon ay hindi niya nilayon na ihayag pa ang mga ito sa publiko dahil sa takot na mailagay nito ang kanyang buhay sa matinding panganib. Abangan po ang karugtong mga master.